Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sumpil. Taong 1984, Panaytayan, Camarines Sur. Anak ng isang sepulturero itong si Sumpil. Kakaiba man ang trabaho ng kanyang ama, yon ang bumuhay at nagpaaral sa kanya. Pang-apat siya sa 5 magkakapatid at kahit marami sila, di naman gaanong nagkakandahirap-hirap ang kanilang buhay. Yung mga sinundan niya kasi, may kanya-kanya na ring trabaho, kaya nakakatulong na rin ang mga ito. Madalang na rin yun kung umuwi sa kanila, kaya naman silang 2 na lamang ng kapatid niya ang naaasahan ng mga magulang nila. Taliwas sa mga nauna niyang kapatid, hindi niya hinangad ang makapagtapos sa pag-aaral. Naniniwala kasi siyang hindi maituturing na tagumpay ang pagkakaroon ng mataas na pinag-aralan dahil kung iisipin, di naman yun ang pamantayan para sabihing nagtagumpay ka sa buhay. Kaya ito naisip ni Sumpil ay dahil sa estado ng kanyang ama. Buong buhay nito, hindi ito nakapasok sa paaralan. Literal na wala rin itong pinag-aralan, pero nakaya sila nitong maitaguyod gamit ang limitado nitong kaalaman. At ang ganun niyang paniniwala ang nag-udyok sa kanya upang manatili sa poder nito, hindi para ito ay makatuwang, bagkus ay para siya ay matuto. Bagaman hindi niya ito sinasabi, alam ng tatay niya kung ano ang ibig ng puso niya. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama, palihim siya nitong sinusubukan. Hangad ng kanyang ama na sukatin ang interes niya sa larangang tinatahak nito upang makapagsimula na sila. 2 buwan bago sumapit ang Nobyembre, madalas silang umalis ng baryo dahil sa dami ng natatanggap nilang mensahe na mula sa mga pamilyang gustong magpaayos ng nicho ng mga yumao nilang mahal sa buhay. Kahit malayo ang lugar ng mga ito, pinagtsatsagaan nila itong puntahan. Malaking bagay kasi sa kanila ang gawain yon, lalo pat dito sila kumukuha ng pagkain nila sa pang-araw-araw. Ayon kay Sumpil Pinuno, na noong mga panahong yon hindi niya inaasahang may mangyayari. Sanay na siya sa ganoong trabaho, kaya para sa kanya, literal na hanap buhay na lamang ang pag-aayos ng mga puntod sa sementeryo. Subalit noong araw na umalis sila, nakarinig siya ng babala mula sa tatay niya. Pagtatapat nito, magdoble ingat siya pagdating sa baryong pupuntahan nila dahil ang mga tao roon, hindi mga ordinaryo. Hanggat maaari, wag na wag siyang makikipag-usap o tatanggap ng kahit na ano mula sa mga ito. Dagdag pa nito na, baon lang nila ang dapat nilang kainin at kahit maubusan sila ng tubig, wag siyang kukuha sa kung saan-saan. Nang marinig naman niya ang paalala ng tatay niya, medyo nagtaka siya. Sa isip-isip niya, ano naman ang kinakatakot nito? Isa pa, marami na rin silang napuntahang baryo at hindi naman ganoon ang mga paalala nito sa kanya. Sinubukan niya itong kausapin hinggil sa mga sinabi nito, pero wala na siya roong narinig pa. Kalaunan, bago sumapit ang tanghali, umalis na silang 2. Para mapabilis ang kanilang pag-usad, nagdala na sila ng mga kabayo. Mas mainam kasi ito kumpara sa kalabaw, dahil ang mga kalabaw, medyo may kabagalan kung umusad. Isa pa, wala naman sila gaanong dala, kaya hindi nila kailangan ng kangga. Sa loob ng 1.5 oras nilang paglalakbay, narating naman nila ng walang kahirap-hirap ang baryo. Pagpasok naman nila sa loob nito, nagulat siya, gawa ng yung mga taong abala sa kanilang mga ginagawa, biglang tumigil para lamang mapagmasdan silang 2. Kakaiba ang pakiramdam na naibibigay nito sa kanya, kaya hanggat maaari dumikit siya sa tatay niya. Tanong ng tanong na rin siya noon pero paulit-ulit siya nitong sinasabihan na manahimik lang. Maya-maya pa, nang marating nila ang lugar na pakay nila, doon pa lamang sila nilubayan ng mga taong pasimple sa kanilang nagmamasid. Unti-unti ring nagsialisa ng mga ito nang makapasok na sila sa loob ng bakuran.
pagbalik naman ng katahimikan, lumabas sa isang magarang pamamahay ang padre de pamilyang nagpatawag sa kanila. Taliwas sa inaasahan niya, medyo may kabataan pa ito, tapos sosyalin ang tindig. Yun bang, kahit hindi niya sabihin, malalaman mo talagang may kaya ito sa buhay. Paglapit naman ito sa kanya, agad itong bumati. Kinamayan din ito ang tatay niya bago sila nito pinapasok sa loob. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, dito na nila ito nakilala sa pangalang Birno. May-ari ito ng ekta-ektaryang lupain sa lugar nila at kabilang ito sa mga mayayamang pamilya sa baryo. Pagkarinig naman niya ng tungkol dito, nakuha ng taong yon ang kanyang respeto. Bata pa kasi noon si Sumpil, kaya madali siyang makumbinsi sa mga bagay-bagay na sinasabi kahit walang batayan. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, sumalubong ang mahabang mesa na punong-puno ng pagkain. Pagyaya nito sa tatay niya, agad naman itong tumanggi. Kesyo, busog pa sila, kakakain lang nila at kung ano-ano pang palusot. Nang marinig naman ito ng lalaki, ngumiti lang naman ito habang nagwiwika ng, ganun ba? O sige, maupo na lang muna kayo dyan at kakain lang kami. Huwag kayong mag-alala, kahit hindi kayo ngayon makapagtrabaho, babayaran namin kayo. Hindi naman kasi ako nagmamadali at gusto ko komportable ang taong inuutusan ko. Ilang oras pa ang lumipas. Wala silang ginawa kundi ang maghintay. Si Sumpil noon medyo nabuburyong na at kung siya lang ang masusunod, mas gugustuhin na niyang umalis kaysa manatili sa bahay nito nang walang ginagawa. Ang kaso lang hindi ito pwede dahil kung gagawin niya yon, paniguradong may maririnig siya sa tatay niya pagka-uwi nila. Sumapit ang hapon. Dito pa lamang sila sinamahan ni Birno patungong sementeryo. Malapit lang ang sementeryo sa lugar, kaya hindi na sila nagdala ng masasakyan. Nang makapasok naman sila rito, nagbuno pa sila ng mahigit kalahating oras para lamang marating ang pinakadulo. Doon kasi nakaburol ang lolo nito, na ayon dito, lolo pa ng lolo niya. Matagal na nilang pinangangalagaan ang puntod nito, gawa ng tradisyon na ito sa kanilang pamilya. Naniniwala rin silang isa ito sa mga nagdadala ng swerte, kaya hindi talaga nila hinahayaang mapabayaan ang puntod. Pagsilay naman nilang mag-ama sa lugar kung saan ito nakalagay, napansin nilang pinagawaan pa talaga ito ng bahay. May mga rebulto rin ng kung ano-anong nilalang sa labas nito na base sa paniniwala ng kanilang parokyano, proteksyon laban sa mga masasama. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, kitang-kita niya na parang hindi ito naniniwala. Malakas kasi ang kanyang kutob na medyo nagdududa na ito sa kanilang kasama. Gayunpaman sa kabila ng ganoong pagdududa, hindi ito naging bastos. Sa abot ng kanilang makakaya, pinakisamahan nila ito hanggang sa sumapit ang dapit hapon nang wala man lang silang kahit na anong ginagawa. Pagtungtong naman ng 5:00, binigyan na sila nito ng sweldo. Pagkatapos pinahintulutan na sila nitong makauwi, kalakip ng iilang mga paalala. Bukas ho ang simula ninyo. Agahan nyo na lang para hindi tayo gaanong magtagal sa trabaho. Kung kailangan nyo rin ng dagdag kamay, magsabi lang kayo. Ingat ha. Kita-kita na lang tayo bukas. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong pumasok sa loob ng bahay. Silang mag-ama naman, sumakay na rin sa kanilang mga kabayo para umuwi na. Inaasahan nilang aabutin sila ng gabi sa daan, kaya medyo binilis-bilisan na nila ang pag-usad. Dumaan pa ang mga araw. Pabalik-balik na sila sa sementeryo dahil sa dami ng mga pinapagawa nito. Hindi lang kasi puntod ang pinaayos sa kanila, bagkus ang mismong pahingahan ng yumao. Isipin ninyo, 2 palapag na may ilang metro kwadrado na lapad ang kanilang kinukumpuni. Sila lang ding 2 kumikilos na kung tutuusin,
May mga tauhan naman ang nag-utos sa kanila. Makalipas pa ang 1 linggo, tapos na sila sa kanilang trabaho. Bagaman wala na silang gagawin, obligado silang bumalik para kunin ang kabuuan ng bayad. Sa totoo lang, pinuno, nakakapanduda ang ganoong kilos ng nagtrabaho sa kanila dahil bakit hindi pa nito binigay ang kabuuan ng bayad nung huling araw ng kanilang paggawa. Di naman masabing wala yung pera o nakalimutan lang. Gawa ng hindi ganoon ang pagkakakilala niya rito. Maging ang tatay din niya, malakas ang kutob na may binabalak itong hindi kaaya-aya. Ngunit sa kabila ng ganoong mga banta, nagpumilit pa rin silang pumunta. Hindi nagtagal, pagsapit naman ng sumunod na araw, maaga pa silang umalis. Magbabandang 9:00 na ng umaga nang marating nila ang bahay nito, kaya inaasahan naman nilang makakauwi sila pagtungtong ng tanghali. Ang kaso lang, pagdating nila sa bahay ni Birno, inabisuhan sila nitong manatili roon kahit hanggang 7:00 lang ng gabi. Ang naging rason nito sa kanila, pista sa lugar nila. Nangako rin itong dadagdagan ng kanilang sweldo kung sasang-ayon sila sa imbita. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, dito na ito umalma. Mawalang galang na, pero hindi tayo nagkasundo para dyan. Wala akong pakialam kung dadagdagan mo pa ang sweldo namin. Basta ang gusto ko, ibigay mo na ngayon ang aming pinaghirapan para makauwi na kami. Sariling selebrasyon niyo yan. Hindi kami dyan interesado. Dahil sa sinabi ng tatay niya, natulala naman ang lalaki. Ilang minuto rin itong hindi nakapagsalita hanggang sa dito na ito napabuntong hininga. Alam niyang nagkaroon ito ng galit sa kanila, pero sa kabilang banda nagawa nitong mapigilan ang kanyang sarili. Sa halip di na makipagmatigasan, nagdesisyon itong ibigay na lamang sa kanila ang mga bagay na kanilang hinihingi. Maya-maya pa, nang magkaabutan na, dali-dali naman silang umalis. Paglabas nila ng bahay nito, muli na naman nilang napansin ang pagtitinginan ng mga tao sa baryo. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit malakas ang kanyang kutob na may kaugnayan nito sa ginawa nilang pagtanggi. Awa naman ng Diyos, nakalabas sila sa lugar na yon nang walang nangyayaring masama sa kanila. Kalaunan, nang medyo malapit na sila sa baryo, dito pa lamang siya nakapagtanong sa tatay niya. Tay, ano ang problema ng mga yon? Bakit ganun ang pinakita nila sa atin? May nagawa ba tayong hindi nila nagustuhan? Tsaka, bakit naman ho kayo tumanggi? E pista naman yun. Nang marinig naman ito ng tatay niya, bahagya naman itong napasilay sa kanya. Kahit hindi pa ito nagsasalita, ramdam ni Sumpil na may alam itong hindi niya alam. Kung sumang-ayon tayo sa alok niya, para tayong nagpakamatay. Alam mo ba kung anong baryong pinuntahan natin, anak? Pugad yun ng mga manananggal. At yung puntod namang inayos natin, puntod yun ng kanilang kinikilalang Panginoon. Oh, mapanganib ba naging trabaho natin doon? Pero kumita naman tayo ng malaki. Yan ang kalamangan kapag meron kang nalalaman. Dahil sa sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaisip. Pinag-isipan niya talaga ito hanggang sa makarating sila ng bahay, pero di pa rin niya ito naunawaan. Dumaan pa ang mga araw, dahil sa mga naging trabaho nila sa mga karatig baryo, unti-unti nang nawala sa isip niya ang mga nangyari. Yung mga sumunod kasing pinagtrabahuhan nila, wala silang napansing kakaiba. Normal na normal ang mga ito, hindi kagaya nung taong nakilala nila sa pangalang Birno. Ayon sa kanya, pinuno, inakala niya talagang hindi na sila magkikita pa ng taong yon. Pero nagulat na lamang siya nang makasalubong niya ito sa kanilang baryo sa mismong pista ng mga kaluluwa. Malayo ang lugar nila sa baryo nito, kaya labis talaga siya noong nagtaka. Naisip din niya noong baka nagkataon lamang ito. Ngunit nang mabanggit niya ito sa tatay niya, dito niya nalaman ang mga kagimbal-gimbal na katotohanan. Pagsapit ng gabi noong mismong araw,
doon pa lamang sila nagkausap. Masaya pa ang tatay niya dahil sa mga trinabaho nito noong umaga, pero nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla itong napakunot ng noo. Napatahimik din ito ng bahagya habang nakatitig sa kanya. Teka, anong sabi mo? Pumunta dito si Birno? Bakit daw? Nakausap mo ba siya? Hindi tay, dire-diretso lang ho yun. Maski man ho ako, mag-aalangan talaga akong kausapin ng weirdong yun. Nang marinig naman ito ang kanyang sagot, hindi na ito nagsalita. Sinubukan niya pa itong kausapin pero nanatili na itong tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, inabisuhan na siya nitong magpahinga. Gustuhin man niyang manatili sa tabi ng tatay niya, wala na rin siyang nagawa. Alam niya kasing seryoso na ito, kaya hindi niya na nagawa pang umangal. Paglalim naman ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng pagtulog, may mga narinig siyang kalabog na nagmumula sa dingding ng bahay. Malapit yun sa pinagpapahinga niya, kaya ang ginawa niya, bumangon siya para silipin ito. Ganun kasi ang madalas niyang ginagawa kapag may naririnig siyang kung ano sa labas. At dahil sa malapit lang ang siwang, di na siya nag-abala pang kumuha ng gasera sa labas ng kwarto. Pagdungaw naman niya sa labas ng bahay, wala naman siyang nakitang kung ano. Akala niya nakakarinig lang siya ng mga tunog. Pero nung iaalis na niya roon ang kanyang paningin, dito niya nakita ang isang nilalang na bigla na lamang lumapag sa bakuran. Kalahati ang katawan nito, tapos paglapag nito, ang dalawa niyang kamay ang nagsilbi niyang paa. Sumaya din sa lupa ang kanyang mga bituka, ngunit hindi yun nakaramdam ng kung ano. Maya-maya pa bigla naman itong umangil, kasabay ng mabilis nitong pagtakbo papalapit. Kahit kamay lang ang ginagamit ng nilalang, napakabilis nito. Nang mawala na yon sa kanyang paningin, muli siyang nakaramdam ng kalabog na mabilis na pumaitaas sa bubunga ng bahay nila. Matapos naman niya itong makita, dito niya na narinig ang tatay niya na nagmumura habang naghahasa ng patalim sa kusina. Sa takot noon ni Sumpil, dali-dali naman niya itong pinuntahan para kausapin. Ang problema lang, pagdating niya sa kinaroroonan nito, may nakita siyang 2 taong nakalutang sa ere. Hindi niya kilala ang mga taong yon, tapos may mga pagkakataong nagiging burado ang mga mukha nila. Nawala lang ang mga ito nung mapansin ng tatay niya na naroon na pala siya. Dala ng pagkagulat ng kanyang ama, takang-taka itong nagtanong ukol sa kanyang ginawa. Nagpaalala rin ito na kapag may ginagawa ito, obligado siyang magpaalam bago lumapit. Nang marinig naman yun ni Sumpil, humingi siya ng tawad sabay abiso sa kanyang ama hinggil sa nilalang na kanyang nakita. Akala niya magugulat ito, pero nang marinig nito ang mga sinabi niya, wala itong naging reaksyon. Di nagtagal, kampante itong sumagot ukol sa nilalang na yon. Nakikita mo rin pala sila, anak. Kung gayon, yung 2 kong kaibigan kanina, nakita mo rin. Hindi talaga ako nagkamali. Alam ko noon pa, meron ka talagang potensyal. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi na ito nagdalawang isip na ipakita sa kanya ang 2 pilit nitong itinatago sa kanya. Pagsilay naman niya rito, doon pa lamang niya napagtanto na purong kaluluwa pala ang mga ito. Nalaman din niyang gabay ito ng tatay niya na matagal na roong nagbibigay ng proteksyon sa lahat ng bantang kinakaharap nito. Dagdag pa nito na hindi lang siya basta-bastang sepulturero, sa kadahilanang kagaya ng mga antingero, meron din siyang taglay na karga at lihim na karunungan. Ito ang ginagamit niya upang matakasan ang banta ng mga mapanlinlang na nilalang. Mariin din itong inilahad na alam na niya ang kasalukuyang sitwasyon ng lugar nila. Hindi ka namamalikmata sa mga nakita mo kanina. Yung nilalang na nasa labas ng bahay natin ngayon, anak, kalahi yan ni Birno. Siguro pinapunta yan dito
para pagmasdan tayo at para maturuan na rin ng leksyon. Minaliit nila tayo masyado. Ang hindi nila alam, kayang-kaya rin nating lumaban. Matapos naman itong makapagsalita, dito na ito nagsimulang magpausok gamit ang balat ng nyog. Sinabayan ito ng taimtim na pagdarasal ng tatay niya hanggang sa may marinig silang atungal mula sa bubong ng bahay. Bigla ring nalaglag ang nilalang na yun sa lupa kasabay ng pagpupumilit nitong pagtakbo papalayo. Ang kaso lang, bago pa man siya makatakas sa lugar na yon, pumulupot na sa kanya ang lambat na nakalatag sa lupa. Kahit anong pagkalag doon ng nilalang, mas lalo lang itong kumakapit sa kanya hanggang sa wala na itong magawa kundi ang sumigaw ng sumigaw na parang humihingi ng tulong sa mga kasamahan nito na nasa malapit lang. Nang marinig naman ito ng tatay niya, tsaka pa lamang ito kumilos. Paglabas nito sa kusina, agad siya nitong inabisuhan na sumunod. Pinadala rin siya nito ng sako tapos ilang tipak ng kahoy na malimit nilang ginagamit bilang panggatong. Matapos nun, hinarap na nila ang nilalang na naroon sa labas ng bahay. Pagbukas nila ng pinto, kitang-kita niyang nagpupumilit pa rin itong tumakas kahit wala ng pag-asa. Marami na rin itong sugat sa katawan dahil sa matatalas nitong kuko na ginagamit nito pagsira sa lambat. Hindi mo mapuputol yan. Nagsasayang ka lang ng lakas. Pagkasambit naman dito ng tatay niya, dali-dali naman itong hinila ang lambat kasabay ng mabilis nitong pagpasok sa nilalang sa mga kabaong na sarili nitong gawa. Matitibay ang mga kabaong na yon, kaya nang masarado niya na ito, hindi na roon nakalabas ang manananggal. Di pa ito nakontento, inilibing niya ito ilang metro ang layo sa kanilang bahay. At para mapanatiling buhay ang nilalang, nilagyan niya ito ng kawayang madaraanan ng hangin. May batingaw din itong nakasabit sa ibabaw ng krus upang magsilbi niyang senyas na buhay pa ang nilalang na nasa ilalim. Pagkatapos naman nilang mapatag ang lupa, umuwi sila para magpahinga. Ayon sa kanya, na nung masaksihan niya ito, pakiramdam niya ordinaryo lang itong ginagawa ng tatay niya. Sa lugar din kung saan ito inilibing ang nilalang, napansin niyang hindi lang yon nag-iisa. Di kalayuan kasi sa kinaroroonan nito, may mga nakita siyang krus na lagpas 10 ang bilang. Kung bibilangin, pwede itong umabot ng 100. Dahil sa kanyang mga nakita, mas lalong naging misteryo ang kanyang ama. Hindi niya halos maisip kung ano ang iba pa nitong trabaho maliban sa pagiging sepulturero. Maging siya man kasi, kahit ilang dekada niya na itong kasama, hindi niya maipagkakailang ito ang unang beses na masaksihan niya ang itinatago nitong lihim. Pagtungtong ng sumunod na araw, binalikan niya ang lugar para kumpirmahin ang kanyang mga nasilayan noong gabi. At kagaya ng inaasahan, naroon pa rin ang mga puntod na nagsisilbing kulungan ng mga nilalang. May mangilan-ngilan sa mga nichong naroon ang tumutunog pa ang mga batingaw, kaya hindi na rin siya roon nagtagal. Pag-uwi niya sa kanila, nadatnan niya ang tatay niya na kasalukuyang nakikipaglaro sa kanyang kapatid. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin, dito na ito lumapit sa kanya habang masayang nagwiwika. Huwag kang masyadong kabahan, anak. Matagal ko na itong ginagawa at eksperto na ako sa ganitong trabaho. Manalig ka. Walang mangyayaring masama sa ating pamilya. Sige ho, tay. Kayo ang masusunod. Tiwala naman ho ako sa inyo at alam ko na alam niyo ang inyong ginagawa. Hindi na ho ako makikialam sa mga bagay na yan. Basta ho, susunod na lang ako sa lahat ng iuutos ninyo. Dahil sa kanyang sinabi, nagdulot naman ito ng kasiyahan sa puso ng kanyang ama. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, pumasok na siya sa loob para gawin ang mga trabaho niya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala namang kapansin-pansing nangyari. Akala niya nakalimutan na ng mga kalahi ng manananggal
na inilibing nila ang tungkol dito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, bumubuo na rin pala ng grupo ang mga nilalang para tugisin ang kanilang pamilya. At pagkaraan ng 3 araw, dito na nga ito nagsimulang magparamdam. Unang ginambala ng mga nilalang ang kapitbahay nila hanggang sa matuntunan nito ang kanilang tahanan. Taliwas din sa ginawa ng mga nilalang sa kanilang mga kapitbahay, di ito sumalakay ng gabi. Sa halip, hapon ito nang magparamdam sa kanila, taglay-taglay ang pagbabalat kayo nitong tao. Kasama rin ng grupo si Birno na base sa muka, hindi natutuwa sa kanilang ginawa. Pagharap nito sa kanilang tahanan, agad naman itong tumuloy ng walang pahintulot. Yung tatay naman niya, na natiling nakatayo sa loob ng bahay habang seryosong pinagmamasdan ng grupo. Di rin ito gaanong umiimik, pero ramdam mo sa ikinikilos nito na nakahanda ito sa lahat ng pwedeng mangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, pagharap naman ng mga nilalang, dito na sinabi ni Birno sa kanila ang kagustuhan nitong bawiin ang dinukot nilang kasama. Dagdag pa nito na bahay nila ang huli nitong napuntahan bago ito maglaho na parang bula. Mariin din itong inilahad na kapag sumunod sila sa nais nitong mangyari, kakalimutan na nila ang lahat ng yon. Subalit nang marinig ito ng kanyang ama, hindi ito sumang-ayon. Matapang nitong inilahad sa mga nilalang na nakagawa ng kasalanan ng kauri nila, kaya ito ngayon kasalukuyang nakakulong. Dagdag pa nito na kahit anong paninindak ang kanilang gawin, wala sa isip niya na isuko ito. At kung magpupumilit sila, nakahanda itong makipagpatayan kung yon ay kinakailangan. Dahil sa matatalim na salitang binitawan ng tatay niya, mas lalo namang nagalit ang mga nilalang. Yung ibang kasama ni Birno, napilitang lumabas ng bahay para pakiramdaman ng dagsa ng tao. Hangad kasi nilang mailihim ang kanilang ginagawa nang sa gayoy hindi mabulgar sa maraming individual ang pag-iral ng mga katulad nila. Pagkaraan pa ng ilang minutong pag-uusap, walang napala ang mga manananggal, kahit may mga pagkakataong sinisindak na nila ito. Sa kabila kasi ng mga paninindak nila, nanatiling matatag ang tatay niya hanggang sa manawa na ang mga nilalang na makipag-usap. Hindi naglaon. Bago ito umalis, nagbitaw ito ng isang babala na labis naman niyang ikinatakot. Alam mo na siguro ang ibig ipahiwatig ng mga sinabi mo sa amin. Gusto mo ng gulo? Ihanda mo ang sarili mo. Lalong-lalo na ang pamilya mo. Huwag kang manakot. Sanay na ako dyan. Tsaka bukas ang bahay ko para sa inyo. Pumunta lang kayo rito. Marami pa namang espasyo sa libingan eh. Mas matutuwa roon ang kalahi ninyo kung nakalibing din kayo sa tabi niya. Pagkasambit naman dito ng tatay niya, agad nitong isinarado ang pinto ng bahay. Yung mga nilalang umalis na rin. Hindi na ito dumaan sa labasan ng baryo, bagkus dumaan ito sa kakahuyan. Maliban sa kanila at sa iilang mga kapitbahay, wala na roong ibang nakakita. Nung malaman ng mga ito ang kasalukuyang nangyayari, hindi na ito nagdalawang isip na magligpit ng kanilang mga gamit. Alam kasi nilang may tsansang mapahamak sila kung sakali mang hindi sila lumayo roon. Pagsapit naman ng gabi, 6:00 pa lamang medyo magulo na sa labas ng bahay. Hindi lang ibon ang nasisilayan nila noon, bagkus pati na rin ang kanilang mga alaga. Yung kabayo nga nila, napilitan ng tatay niya na pakawala ng mga ito dahil masyado itong maingay. Hindi siya makapagdasal ng taimtim kapag ganon, kaya hinayaan niya munang gumala ito kung saan-saan. Matapos nitong mapakawala ng 2 kabayo, dito na nagsimulang magbago ang simoy ng hangin. Kahit nasa loob sila, ramdam nilang hindi lang isa ang dumating. Marami ito, at sa tansya ng tatay niya, maaaring umabot yon ng 10. Bawat isa rin sa mga nilalang nagpapamalas ng kakaibang presensya na parabang sa mga sandaling yon
Mataas ang pag-aasam nilang pumatay ng tao. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagsimulang yumanig ang bahay. Yung bubong walang habas na pinagbababato, tapos sa mga pundasyon sinusuwag ng mga nilalang na halos kasing laki ng kalabaw. Hindi ito maganda para sa kanila, kaya agad na gumawa ng paraan ang tatay niya. Walang sabi-sabi, inabisuhan siya nitong isarado ang pinto dahil lalabas ito. Pilit man itong pinigilan ng nanay niya, wala siyang nagawa. Nang makalabas na ito ng bahay, agad naman siyang nagtrangka, sabay silip sa labas. Pagsilay niya sa bakuran, dito niya nakita ang tatay niya na kasalukuyang naglalakad habang nasa tabi niya ang dalawang kaluluwa. Akala niya yun lang ang gabay nito, pero pag-usad nito ng ilang metro, napagtanto niyang may iba pa pala itong gabay. Hindi lang yun isa, bagkus hindi niya yun mabilang dahil sa sobrang dami. Kung susumahin aabutin ng 1,000 ang mga kaluluwang nasa likod nito. Habang papalapit ang tatay niya sa mga manananggal na hindi naman niya nakikita, dito niya napansin ang pagpasok ng mga kaluluwa sa loob ng katawan nito. Habang sumasapi ang mga kaluluwang yon, napansin niyang nagbabago din ng anyo ang tatay niya. Naging parang abo ang balat nito, tapos umumbok ito ng bahagya. Pagtakbo naman ito papalapit sa mga nilalang, hindi na ito nasundan ng kanyang mga mata. Basta may narinig na lamang siyang umatungal, kasabay ng pagtapon nito ng lambat na naglalaman ng manananggal. Inabot lang din ng ilang minuto ang kanyang pakikipaglaban hanggang sa malipol na nito ang kabuuan ng mga nilalang. At kagaya ng nakasanayan nitong gawin, inilibing nito ang kanyang mga biktima sa sementeryong ito mismo ang may likha. Matapos nun bumalik ito sa kanila habang dahan-dahang nanunumbalik ang totoo nitong wangis. Magmula noon pinuno, naglahong parang bula sa kanilang baryo ang presensya ng mga manananggal. Ni minsan, hindi na rin nangahas ang mga ito na bumalik sa takot na baka malipol na naman sila ng isang maangas na sepulturero na may itinatagong malakas na kakayahan.